Actually, nandito kami sa Saudi. Na-stranded kami. So, sana yung government, no, na suportahan kami dito, na kunin kami sa, pauwiin na kami sa Pinas. Hi guys! Welcome back to Mavic Drone TV. Namin dito sa public market. Kaya naman eh. Welcome back, Alvin Jones. Gikan siya sa kuwan sa Germany. Transaction business dito. Amigo ng Ivan. Hi guys, welcome back to Mavic Drone TV. Now we are here in Canis Canyon Apartado. Dito sa Canis guys, napakaganda dahil sariwa yung hangin. Dahil tabi nito, may bundok. Okay? Of course, meron silang billiards. Isa sa amenities nila. Enjoy na enjoy ng mga bata. Ayaw na nilang umuwi agad. Ayaw na nilang mag-aral. See? Dito, yung tennis court. But of course, hindi kompleto kapag walang pool. Puntahan natin guys. Check natin, baka fish pan to, no? Okay, pool nga. Napaka-blue. Dito sa Canoes guys, isa sa gusto ko dito dahil exclusive siya sa inyo. Pwede yung mga family nyo, barkada nyo, companies, or kasalan pwede. Like this. O, diba? Tingnan nyo, napakaganda. Pero kung sa likod niya, may balcony guys. Dito nyo makikita yung Pacific Ocean. Joke lang. Tingnan mo, napakaganda. Yung mga beach sa baba, makikita nyo yan. Sariwa yung hangin. Napaka-chill dito guys. Napakalaki ng bahay talaga. I-check natin sa loob. Centralized aircon. Habang nag-uusapan sila dyan sa mga rules and regulation ng bahay. At bandang to, ito naman yung kitchen of course. Pwede ka magluto dito. Kompleto na, may tubig, may ref, may oven. Naandyan na lahat guys. Ano ba hinahanap niyo? Wala na. Dito pwede ka mag-delete ng halaman kung anong trip mo. Walang pakimataw dito. So ito guys, ito yung Canoes sa loob. At hindi lang nagtapos yan. Let's tour pa. Ito yung dining table nila. Ito yung masters nila guys. Check natin yung toilet. Of course, may bathtub. Dito ka maliligo kapag umuulan sa labas ng pool para hindi ka mabasa. Tingnan nyo yung kuan nila, yung masters nila. May living room. Napakaganda at napakalaki guys. At itong room na to, of course, obvious na pangbata to. Sabi nila, may may-ari nito,
isang foreigner na nakaasawa daw ng Pinay. So siguro yung pangalan niya Andrew. Ito yung blue room nila. Actually, maganda ng painting. Paint yan guys, hindi yan wallpaper. Napaka-artistic talaga. At isang room ito, iba din to. Napakaganda dito guys, tingnan yung furniture nila. Napaka-chill and chill. Sarap uminom ng beer dyan. Of course, may TV, cable, KTV, at kahit anong gawin mo, nandyan. Parang bahay lang talaga na maganda pa guys. Ito yung dining nila. Habang nag-aayos sila, puntahan natin yung room ni Alvin Jones. Ito yung room ni Alvin Jones. Exclusive na exclusive dahil VIP yan. VIP ng Mavitron TV. Saan kaya si Alvin Jones? May CR pa? Oh, nandyan na. Oh, parang galit na galit po. Hi guys, welcome to Mavitron TV. Naritay guest karon no. Sino ba mo? Denver naman po sir. Denver. Si Denver mo na siya ang manage diri sa nga sa Canyon Apartel. Canyon Apartel. Oh, gitaan niyo diri guys sa asa rin sa Miguel. Nanggal dalagit sir. Hindi kita kaano-ano ha. Maraming dalagit oh. Nindot kayo pakita na kunya ang environment diri, drone sa naton diri, wala bawal pero drone diri. Oh, para makita niyo tanan. So, mo ni si Sir? Janred? Denver naman siya sir. Oh, Janred. Oh, mo siya kita diri no. So, unsay masulti nimo diri sa relaxing, okay ba dito Good bakasyonan? for exclusive getaway. Oh, exclusive na siya. May lang sa goal. Oh, kanang kamura gyud na diri. So, enjoy gyud niyo labi ng mga companies pwede diri no. Team building. Most of our guests are team building. Team building gyud na diri. Oh. Pwede po mga families, mga anniversaries, occasion, special occasion ana ba no? Weddings. Mga wedding, ano may mga weddings diri? Diri held din na yun ba? Reception? Ah, unsa sa nang tennis court di apil pula? Yes, apel na sir. Mga amenities no? Kani na basketball court diya? Wala lang sir. Wala. Nalagi basketball court diya? Dito pika sir. Mga silingan na ninyo? Ah. Dito. So, mo na siya si Kuanog Denver no? So, akong salamat na mo sa iya pag-welcome mo diri sa ilang mansion. Wata ka bulot, nag-iya din na tikatik ni si Denver no? Oh, salamat kini mo Denver. Oh. So, amo gyud ni enjoy yung moment na namin diri. First time pa namin diri magstay. Okay? Salamat kayo, guys. Bye. But of course guys, hindi mawawala yung house rules ng Canoy's Canyon. Lahat nandyan, schedules nandyan. Sa baba naman ito yung pinakamurang price. Wow! But of course, hindi mawawala yung games. Para silang humihigop ng rugby, no? But of course guys, yung mga statue dyan sa mga bata, ang saya-saya nila. Ayaw na nila mag-aral. Anniversary ito ng papa at mama ko guys, so let's celebrate. At sa labas naman, pictorial after ng kainan. Napakainit dito guys yung tubig kasi parang may umiihi dyan eh. Hi guys, welcome back to our channel again. Here we are in Canoy's Canyons Apartel. Oh. Ito guys, nandito kami sa place na to na napakaganda guys. Pakita namin mamaya ano nangyari doon. But before that guys, napansin niyo ba sino itong tao to? Oh, actually, galing siya sa Germany. Ito si Alvin Jones, di ba? Yung mga nakita niyong video dati, nandun siya pero yung previous wala na siya kasi nandun siya, busy siya sa transaction niya sa Asia. Kaibigan sa ni Ivan. Char! George. Okay guys, so yun na yun guys. So, kung hindi nyo alam, research nyo lang yan. So, ito na. Okay? Yeah, malamig na yung mga kan dyan. Char! Guys, malaking pasalamat namin sa inyo sa mga supporters namin sa Mavitron TV, no? Na tumatanda na tayo. Ito ngayon, nandyan pa rin kayo. Mag-team mo na kami dito. Tapos guys, before we start guys, no,
meron kami mga shoutout pala, no? Shoutout, okay? So, yung mga shoutout natin, hindi lang Pinas, no? Mga international mga to. Okay, first, may shoutout ako sa housemate ng kuya ko doon sa Trinidad and Tobago. Okay. Therefore, brad, global na global. Global na yung mga natin, yung mga viewers natin, no? Malaking salamat namin doon sa mga talagang nag-view at subscribe. So, pasensya na kayo, sabi ng slogan namin na so good ray lood, maanadra mo na sa mong vlog. Okay? So, muna siya guys, ito yung mga shoutout natin. Unahin natin sa Trinidad and Tobago. Ito sila ni Adan Pena at saka si Ronnie Quiapo. Okay, palakpakan natin guys, no? Salamat sa pagsuporta niyo sa mga video. Isa pa, diba? Ibang lugar na naman tayo, Alvin Jones. Char! Germany, kumusta dyan? Malamig ba doon? Mainit doon. Mainit doon. Mainit sa Germany, no? Ito guys, sa Orchid Park. Orchid Park, saan yung Orchid Park? Sa Singapore. Dati doon ako nag-hangout sa Orchid Park. Maraming mga tropa doon, no? Mga Bisaya din, mga halo-halo doon. Mga magagaling yung mga tao doon, lalo na basketball. Sila yung mga, may tawag yung mga basketball, yung GOAT daw. Di ba? Yung GOAT. Ano yung mean ng GOAT? Hindi ko alam. Metal yan. Hindi yun ang metal eh. Yung GOAT, yung ibig sabihin ng GOAT, para yung kuhan, yung parang best player ba? Best player. Sorry. Hindi kasi ako marunong ng ganun eh. Basta yung, pag-alam ko, yung GOAT daw, ano yan, GOAT, gentleman, liwanag yun. Hindi parang GOAT, basta alam ko yung, parang VIP ba? Yung parang magaling, parang Jordan ba? Yung ikaw pinaka-best, parang ganun daw. Okay. Yun ang tawag, kasi mga classic tayo, yung mga old school tayo, alam natin yung mga ganun lang. Okay, attention kayo dyan sa Orchid Park, no? I-shoutout ko kayo. Singapore ba doon? Singapore to guys. So, maraming pasalamat namin sa suporta namin sa mga tropa namin dyan sa Singapore. Sila Noel, okay, Marlon, Sir Art, Nino, Genyen, Don, and Hans, tsaka si PJ Rock'n'Roll. Char! Okay, so yun lang guys, yun yung mga shoutout natin ngayon, no? Yung iba sa next vlog na lang, no? So, salamat sa pagsuporta nyo guys sa Mabigdon TV. Maraming salamat. Parapakan natin sila guys. So, ilang taon tayo? 20 years na tayo nag-vlog. Alam nyo guys, yung mga subscriber namin, naging 20 na. Pababa kami ng subscribers. Ayaw namin pataas. Iba tayo eh. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Pababa ng subscriber ko sa ngayon, okay? Hangtod lagi. Tapos wala na talagang subscribers. Pero okay na yan guys, okay na. Enjoy lang tayo, at least na wala lang, yung trip lang, di ba? Ganun lang. Okay, so actually nandito kami sa Saudi. Na-stranded kami, so sana yung government, no, na suportahan kami dito, na kunin kami sa pauwiin na kami sa Pinas. Joke lang. Okay guys, so yun na yun guys. So salamat sa lahat sa suporta nyo guys. So nandito kami sa Dalagit, Cebu. Dalagit Cebu. Okay, pakita namin yung mga coverage dito mamaya, no? So yun. So see you next vlog na lang guys. So don't forget to like, subscribe, Mabigdon TV. Alright, thank you guys. Thank you. Sinusulti ng injection. Sakit eh, ha? Lakas tama, pre! Lain mo ng injection.